What's up mga kabayan? Welcome to Vlogmas Day 10. 10. First time mo sa aking channel, click mo na ang subscribe button at sa notification para notify ka every time nag-upload ako ng bagong video. And in today's video, tayo ay bibili ng gamot. Inuubo pa rin ako guys. So, tara. Kaya pupunta tayo ng isang Ilustre para bumili ng gamot. And I just wanna say thank you pala kahapon kagabi sa Index Salon for inviting us kanilang Christmas party at king-judge din ako ng kanilang BPI Legendary 2019. Ayan. Congratulations sa nanalo. And magpapaparlor kami. Bago kami dilipat ng Manila. So yan guys, Manila ako December 23 hanggang December 25. Uwi ako ng December 25 ng gabi. So sa mga taga Manila dyan, kita-kits sa December 25. Maglalakad-lakad ako dyan. Maghahanap ako ng maayuhon. Hindi. Meron akong mga maimimit na mga tao. Dati Ingrata, sila Rico Cinto, etc. etc. Basta kita sa December 25 sa Manila guys. Bili tayo ng ganyan. Guys, so balik na ako sa office. Hindi ko alam kung ano yung ganap natin mamaya, pero kailangan niya akong samahan. Grabe kasama ako. Ayan. So yung aking sapatos nasira na. Kailangan ko na bumili ng bago guys. Gutom na siya kasi nakanganga na. Hi guys! Paut na ako. On the way na ako sa Gmall para mag-upload ng vlog. And to Vlogmas Day 9 natin. Patapos na. Ayan, so kita-kits doon. Hi guys! Nasa elevator na ako. Napunta na kami sa 4th floor. Ayan, so mag-upload ako ng vlog din. Maghanap ko ng sapatos. Ayan, sila talaga siya. Papasok yung tubig sapatos ko. Maghanap tayo dito. Kung wala tayo mahanap dito, transfer tayo sa SM City. Sa SM Lanang doon sa kabila. And doon na tayo mag-dinner. Kung wala akong mahanap sapatos dito. Tingnan natin baka meron. Kisan Mall of Davao. Hi Su! Hello! Nakatingin ako ng design. Kasi yung stock kinukuha pang tagal nito. So dito ako bumisang Bldg. Ayun lang natin siya. Una ako. So ayan, ito yung napili ko guys. W Brown. Ayan. So make sure ko talaga na makapal yung ilalim niya. Tingnan nyo. So diba, hindi na siya flat. Ayoko na yung flat kasi yun nga nangyayari ganito. Pag flat yung binibili ko, ayan, nahati. So make sure ko na ito ay parang may hump. So dati it's 1.8 ngayon it's 1.5 na lang.
Hi guys! Nandito kami sa Huawei. First time kong makita ang kanila. Parang ka-open lang nila. Napaka cute. Paka-open lang pala nila ng Sabado. 299 yung may gift. 1 to 3 years old na bayad. Pero yun na, may bayad na half. Chicken and pork. Salamat chicken. Kain tayo. Naraos sa mga namin. Ato ng sabaw yan. Ato ng sabaw. Ganaan siya dito. Punta lang kinahan sa sabaw. Punta lang kinahan. Sabi daw. Kasado gani. Hello, sir. Chicken pork. 299 chicken pork beef. Sarap na. Yung chicken nila kasi ang daming pork. Oh, ang daming pork. Wow. Banana. Ito wala dito. Meron kayo. Ito. Dali ka. Ubus na. Busog na ka. Busog na. Yan, hindi na kami guys. Kasama sa akin. Pin. Don't forget to subscribe and like this video. Balik tayo